Lalabas. Oo. Mabilis yun, mabilis, mabilis. Ayan na mga kasinag, ang anak ni Star. Mga kasinag, good morning. Update ko pala kayo ngayon mga kasinag kay Star. Si Star ngayon mga kasinag ng anak na po. Ayan si Star oh. Ayan. Dito yung gusto niyang pwesto. Hindi ko na maayos yung kanyang pwesto. Ay dyan, kaya ang ginawa ko yung isang harang, tinagkal ko na lang. Dito ko na pinapalabas sa labas na yan oh. Kasi dyan siya komportable eh. May lumabas na mga kasinag, isa, andito. Ayan oh. Ayan na po oh. Ayan oh. Yan yung unang lumabas mga kasinag. Nakalalabas lang ngayon. Antayin ulit natin. Nagkataon pati mga kasinag, wala si Mrs. May duty sa BNS, sa barangay Bubuan. Kaya wala akong makatulong dito. Oo. Mabilis yun, mabilis, mabilis. Ang bilis mga kasinag, halos sunod-sunod. Mahirap talaga pagka ganito. Ano pupunasan ng ayos ay lampas na naman. Mga kasinag, wala naman lumalabas. Tapos na sigurong mga anak si Star. Yung inulna na lang ang inaantay natin. Ito na po yung mga anak ko. Ayan oh. Tiyatagkala na ni Mrs. ng ngipin. 11 piraso ito mga kasinag. Ang dami. Kaso lang maliliit. Ayan oh. Ganyan naman talaga yung mga baboy. Pag minsan piyapanganak maliliit. Palibasat ang baboy natin mga kasinag, may lahing native. Hindi kagaya nito. Hindi kagaya nito ni Opay. Yung mga anak niya mga kasinag malalaki na. 3 days pa lang yan. Ito, 1 day. Yan. Ayan na mga kasinag, ang anak ni Star. Unsi yan lahat mga kasinag, unsi. Wala nang lumabas. Lumabas na yung inulna niyan mga kasinag. Unsi silang magkakapatid. Ito sa kabila, siyam sana, kaso namatay yung isa. Ito naman lahat good. Sana makasurvive ito lahat. Kasi mga kasinag, ang liliit. Talagang ano ito, bantayan. Kasi nga sigurado ito sarong ipit lang ito. Perat na perat. Kung mapapansin nyo, ang liliit oh. Talagang babantayan nating maigi ito mga kasinag. Hindi kagaya nitong nasa kabila. Ayan oh, yan oh, yan okay na.
Yan, okay na yung mga kasinag. Saka maingat yung ina niyan. Ito, bago pa lang kasi. Kaya, kailangan bantayan talaga natin. Pero, hindi pa lahat na inunan ang nalabas mga kasinag. Yung una pa lang, isa pa lang ang lumalabas eh. Pero malaki siya. Antabayan ko pa ba, may lumabas pang inunan. Kagulo, marunong na dumidi. Ang dami magkakapatid pero maliliit. Ilang araw yan mga kasinag, lulubo naman yan. Lalaki na rin yan.